Hi guys, this is Mimi. Welcome back to my channel. For today's video, gagawa tayo ng polvoron. Alam nyo ba, madami nagkakagusto sa polvoron ko kasi aside from hindi siya ganun katamis, very fine yung texture niya at saka firm siya. Kaya gayahin nyo din to sa bahay nyo. Pwede kayo magbenta, pwede nyo to i-serve for all occasions. Okay, simulan na natin. So ito yung mga ingredients na gagamitin natin sa paggawa ng polvoron. All-purpose flour, skim milk, powdered milk, melted butter, white sugar. Unang gagawin natin is ilagay natin yung all-purpose flour sa frying pan. So ito-toast natin yung all-purpose flour. So iwasan natin maging tutong yung yung flour. Continuous lang yung mixing nito para hindi siya maging tutong. Ito-toast natin hanggang mag-golden brown na siya. Kung wala ka sa mood, huwag ka munang magluto. Dapat pagka gumagawa ka or nagluluto ka, gumagawa ka ng dessert or nagluluto ka ng ulam, dapat nasa mood ka para masarap yung food mo. So yan. Ito na yun, toasted na yung natin. All-purpose flour. Ang sunod na gagawin natin is ilalagay natin yung skim milk. Ayan. So, dapat yung apoy medium heat pa rin. So, mix lang natin dun sa flour, toasted flour. Ayan. So, yung mga namumuo, i-press lang natin yun. So, mix lang natin to for about 3 minutes. So, pagkatapos natin tong ma-mix na maigi yung all-purpose flour at saka yung milk, papalamigin lang muna natin to for about 5 minutes. After 5 minutes na napalamig na tong mixture ng all-purpose flour, sasalain naman natin ngayon to. Ayan, ito na yung nasala natin na flour mixture. Ito naman yung hindi na natin kailangan. So, tapon na to. Ang next natin na gagawin is ilagay natin i-mix natin yung white sugar. Yan, then i-mix natin. Yan, i-mix natin. Then, so gagamit tayo ngayon ng mixer. Yan, para ma-mix talaga yung white sugar sa flour mixture. Pagkatapos haluin ang white sugar sa flour mixture, ihalo naman natin yung melted margarine. At i-mix naman natin ngayon sa flour mixture. Yan. Dahan-dahan lang.
Nahalo na ng maigi yung margarine sa flour mixture natin. So, ito ngayon, ang ito-transfer na natin sa mold. Okay, so simulan na natin ngayon. Babalutin natin yung polvoron natin gamit tong polvoron molder at saka yung water cellophane. So, lalagay natin dito. So, kukuha tayo ng ilang kutsara. So, pupunuin natin tong polvoron molder ng polvoron. Yan. So, dapat i-press mo para firm yung polvoron nyo. Yan. Yan. Pagka-press. Yung punong-puno siya. Yan. Punong-puno siya. Tapos, lalagay natin dito. Yan, tignan mo yung polvoron natin. Maganda. Yan. So, ito yung babalutin na natin. Maganda kasi pag nilagay natin tong polvoron na to sa freezer ay magiging firm tong polvoron na to. Ito firm na to pero mas magiging firm pa siya tomorrow. And aside from that, mas lalong sasarap siya. Kaya ilalagay natin to sa freezer for overnight and bukas titikman natin to. Okay? Natapos na din natin gawin ang polvoron na to. Sobrang dali-dali lang. Medyo, kailangan nga lang ng pasensya kasi yung pag-mix mo ng mga ingredients, kailangan nyo ng pasensya. Kaya sabi ko sa inyo, pagka wala ka sa mood, huwag kayong gumawa ng kung ano mang ma-dessert, mapagkain nyo, huwag kasi for sure hindi yun masarap. So, dapat pag nagluluto kayo, nag-i-enjoy kayo dapat sa ginagawa nyo. Okay, so I hope may natutunan naman kayo sa akin ngayon. So, shout out muna ako sa ninong ko na si Ninong Alan Shanko. Kasi nagpapa-shout out siya sa next video ko. Hello! Thank you for subscribing. And of course, sa mga subscribers ko, medyo madami-dami na din. So, salamat talaga. I hope may natutunan talaga kayo. Before you leave, please don't forget to like, share this video to your friends para at least may matutunan din naman sila. And subscribe to my channel kung hindi pa kayo nakapag-subscribe. Okay? So, bye guys! Natin tong polvoron na ginawa natin kagabi. Ayan, good morning. So, ayan, nakita nyo na kung gaano ka-firm siya. Pagka kinagat mo to, parang ka lang kumakain ng biscuits. Pero masarap to. Kasi yung tamis niya, sakto lang. At nahahawakan mo din ang polvoron. Then, yan. So, sige, tapusin ko muna itong kainin. Sarap.